Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. For today's video ay ire-repair natin ang basag na screen ng cellphone ng aking pamangkin. Ang unit na ito ay Sony Xperia XA1. Ang mga kakailanganin natin ay tweezer, screwdrivers, spudgers, action cups, guitar picks, credit card D7000, at ang pamalit na LCD screen. Ito ay may kasama ng frame kaya hindi na tayo gaanong mahihirapan. Bago mag-umpisa ay siguraduhin munang nakapatay ang cellphone. Gamit ang heat gun ay painitin natin ang likod ng cellphone para lumambot ang pandikit nito sa loob ng mga 3 minuto sa init na 50 degrees Celsius. Paalala lang na huwag tagalan ng pag-init sa isang area lamang dahil pwedeng ma-damage ang phone sa pagkaka-overheat. Gamitin ang lumang card at guitar picks sa paghihiwalay ng back cover sa mismong unit. Maaari ding gumamit ng mini suction cup. Kapag mahirap pa rin tanggalin ang cover, ay painitan ulit ng heat gun. Iwasang puwersay ng pagbaklas nito.
Kung hindi na madikit yung main flex, ay pwede itong lagyan ng double-sided tape. Ipasok ng maigi ang signal cable sa frame. Linisin natin yung mga tuyong pandikit dun sa back cover. Gagamit tayo ng B7000 na pandikit.
Punasan ng wipes ang mga excess na adhesive sa cellphone. Mag-apply ng pressure sa back cover at sa mismong unit gamit ang maliliit na clamp at rubber bands para ma-seal ng maayos ang cellphone. Iwanan ito overnight. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!